ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Malakas daw akong mambabae sa Croatia, sabi ng girlfriend kong si Natnat. Tumpak nat-nat. Feel good morning po at isang maulan na umaga sa mga OFWs na patuloy na lumalaban sa buhay kahit na-homesick na. Isa rin po akong listener at follower sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Elijah. Nagtatrabaho po ako sa bansang Croatia bilang front desk sa isang hotel. Maganda po yung lugar. Yung tao. Maganda rin. Hello, huwag kayo sumagot. At bala ko po, call and teach pagdating ng panahon, isasama ko ang girlfriend kong si Natalie. Not for short. 3 years po kami at naka 2 years na kami bago ako umalis ng Pilipinas. Mahirap po ang LDR, call and teach. Pero sabi ko sa sarili ko, di namin tutularan yung iba na pag LDR maghihiwalay din. Mina-mindset ko na po na magkakatuluyan talaga kami ni Natnat. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello. Huwag ka na magtampo. Kasi ang ganda nung nung kasama mo, pati sinisend mo pa yung picture, yung Indiana ba yun? Ano ka ba? May pag-send ka pa kasi ng picture, ba't nakaakbay ka doon? Hindi kasi nanood kami noon ng finals Indiana Indiana Pacers. Ano ka ba? Huwag ka na. Bahala ka Mga dyan. kaibigan lang yun, mga kasamahan ko sa trabaho. Magkaibigan. Wala nga. Uy, Elijah, kilala kita. Touchy ka sa mga taong may potensya, mga gusto mo. Hindi. Ganon ba yon? Ganon mo ako nakuha. Ganon-ganon ka sa akin dati. Paramdam touchy-touchy. Huwag ka ako. Insecure ka na naman. Siselos ka na naman. O natutuwa ka. Ba't Hindi, ganyan ka? Parang kinakatuwa mo pa na Hindi. insecure ako. Hindi ako natutuwa. Miss na nga kita eh. Miss, pero nang iinis. Alam mo, sa trabaho ko dito, wala naman ako magagawa. Kailangan kong makipag-usap sa tao, hindi mababaliw ako. Hindi, wala hindi namang madaling problema malayo. sa akin makipag-usap. Yung picture, iba talaga yung nararamdaman ko. May kutob talaga ako. Ayun si mo, Elijah, pag ako talaga. Sige, promise. Next Na-depress time. dito, ah.
Hindi na nga. Huwag ka na magalit. Ano ka ba? Kasi pag nagkukwento ka, bidang-bida yung mga kasama mo diyang babae. Wala ba tropang lalaki dyan? Puro ba babae lang dyan? Malapit mo sa mga babae. Bihira lang din yung lalaki dito eh. O di, tropahin mo. Alam mo na silosa ako eh. Huwag ka na magalit. Sige na. Shh. Uy. Miss Basta mo ka ba dyan. ako? Hindi. Sige na. Miss mo ko hindi. Hindi nga. Narinig sinapa. Ulit-ulit naman tayo. Hindi nga. Talaga. Talaga ha? Hindi mo ko na-miss. Talaga. Sige na. Mag-work na muna ako. Break time ko lang eh. Oras na Di ba? ba tayo tapos mag-usap? Pati nga mo? 12, 6 dyan ng hapon. Nakauwi ka na pala ng bahay, malamang. 12 dito na tanghali. Advance kayo ng 6 hours dyan sa Pilipinas eh. Nagmamadali ka, kausap ako. Sige na, bumalik ka na, magtrabaho ka na. Sorry. Para sa mga kasama mo. Hindi, break time. Babalik na. Magwawan na. Magwawan na. Didetalye pa yung oras para malaman ko na kailangan mo bumalik sa trabaho. Sige na, pag uwi ko mamaya, tawagan kita. Kaso, antay mo ako. Huwag ka muna matulog. Ha? Sige na. Tapos suot mo yung binili mong 90s. Yung binili mong 90s. Hindi mo deserve. Pinagselos mo ko. Ganun ba yun? Sige na. Tawag Alam mo, ko ulit. tinatawanan mo ng nararamdaman ko. Sige na. Bye-bye. Love you. Sige na, huwag ka na magalit. Mamaya, usap tayo. Bye. Bye. Tiniis ko po ang lungkot, Kolantits. Unang taon ko pa dito pero parang ang bagal ng oras. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko na makita si Natnat. Kaya pag may break time at free time ako, talagang tinatawagan ko siya. O minsan siya ang tumatawag sa akin. Hello, babe. Babe, Ano? nag-search ako dito. Ang daming mga... Ay, naku, wala akong paki dyan. Ang daming mga national park dito. Tsaka... Ba't di ka nag-I love you kagabi? Nag-I love you ako. Tulog ka na. Ito naman. I love you. Wala. Check mo yung chat. Check mo. Sinabi ko Nag-I kasi. love you? Hindi ako nag-I love you sa chat. Pero sinabi ko ang I love you. Alam mo naman ako. Kilala mo ako. Sinong ina-I love you man yung iba dyan? Wala. Ikaw lang. Ano? Ba't ako mag-I love you sa iba? Teka, balik tayo. Baka mawala ako eh. Yung train of thoughts. Ito, may mga national park dito. Maganda. Di mo pa yan napuntahan? Siyempre, gusto kong puntahan yan. Kasama ka. Ayokong pumunta doon. Sino yung Talaga? sasama ko? Talaga? Oo, pagdating mo. Kailangan ko munang mga pundar dito sa Croatia para pagdating mo dito, bibisitahin natin, lilibutin natin yung mga tourist spots nila. Excited na ako, pero baka may sinama ka na dyan. Wala. Hindi ko pa napunta. Ba't mo alam? Nag-search ako eh. Paano ko hindi malalaman? Siyempre para prepared ako pagdating mo. Meron na tayong itinerary. Although may package naman yan. Pwede tayong kumuha. Wala ng- kang isasamang iba dyan ha. Pag ikaw lang, Elijah, nakita ko yan ha. Wala nga. Oh, kita mo yung post ko ha. Group picture yun. Wala akong, ang kamay ko nakaganyan. Parang pray boy. Oo, wala talaga akong akbay-akbay. Oo, nakita ko. Tsaka Oo. hindi na kayo magkatabi nung Indiana ba yun? Oo, kasi Uy, style, para hindi ko pagdudahan. Sinabihan mo siya, binripping mo siya. Hindi. Close na kayo. Ay, nako. Tumigil ka nga. Uy. Tsaka Ayaw. merong isang maputi. Croatian din yun. Si Ami. O wala pa akong sinasabi, ang daming maputi. Ate. Alam na agad ko sino dun sa picture, yung maputi.
Wala na namang ibang maganda. mapapili. Nako, Elijah na. Hindi, teka Ayan, lang. sa halip na kalimutan ko na. Uy. Alam ko sino dun yung Ano ka ba? Magte-30 ka Yun na na. Matanda ka na. Oh. Birthday O ka na lalo pala. mo pinapalakas yung insecurity hindi, ko. namimiss kita. Sa birthday mo, wala ako eh. Ay, nako. Oo nga eh. Paano yan? Sige na, Lakas pa naman ng tiis-tiis bagyo lang ngayon tayo. dito. Talaga ba? Namimiss kita. Tiis-tiis lang. Mahal na mahal kita kasi. Pasensya ka na. Nagsiselos ako ah. Ano ka ba? Okay lang sa akin yun? Wag mo na kasi akong pagselosin. Oo, hindi kita pagsisilusin. Ha? Okay? Love kita po. Love din kita. Miss you, my nat-nat. Miss you, Jaja. Sige na, back to work na naman ako. Love you. Ay, nakakamiss. Call and Tits. At dumating na nga yung araw na 30th birthday na ni Natnat. At since wala po ako dyan sa Pilipinas, kinontsaba ko na yung family niya, nanay tatay niya, mga kapatid niya, na mag-prepare ng surprise. Kahit konting handaan para sa kanya. Pabili ako ng lechon, tapos may pa-cake, pa-flowers, pa-balloons, para pag uwi niya galing sa work, maso-surprise siya. Hello. Hello po, tita, wala pa rin po ba? Mag-alas 12 na Kaya dyan nga, kasi 6 na dito po ng gabi. Puyat na nga kami kakaantay eh. Hello, iho. Pwede na ba kami kumain? Pwede na ba mag-blow ng cake? Kaso po, hindi naman po kayo yung may birthday. Pagod na kami mag-antay. Alam mo naman, mga senior na kami. Mama, gutom na po kami ni Jinjin. Wala pa ba si ate, Mama? Mama! Pinahid ko na po yung icing kay John. Patok lobo! Oy. Patok lobo! I-pop ko na tong party poppers! Happy birthday! Hoy, ba't yung pinutog wala pa yung atin nyo? Napakagulit nyo talaga, mga bata kayo. Mga bata. Gutom na po kami. Ayan, iho, medyo... Sige po, kumain na lang po kayo kasi pwede na. kain na lang po kayo. Wala pa eh. Hello, nagugutom na kami. Nakain ko na po yung maha! Yung mga blanca, puro mais lang kinain mo. Nagmaha pa tayo. Sige po, kainin nyo na lang po. Antayin na lang na. Ako na bahala mag-antay sa kanya. Pag uwi niya, tatawagan ko na lang po. Hindi ko po siya tinatawagan kasi nga surprise po eh. Sige po, kainin nyo na. Surprise ka pa kasi! Alauna ng madaling araw dyan sa Pilipinas. Hello babe, ba't ngayon ka nakauwi? Saan ka ba galing? Sa trabaho. Saan pa ba ako manggagaling? Ano ba tanong yan? Inintay ka nila eh. Di ba? Pinaghanda nga kita sa birthday mo. Oo nga, nakita ko nga dito eh. Ang gulo nga dito sa bahay. Puro party poppers. Yun na nga. Kasi nga, inihintay ka nila. Ba't wala ka? Iniintay, may trabaho ako. Birthday ko, magtatrabaho ako. Di ba dapat 6 na sa bahay ka na or 7? Nag-OT nga ako. OT nga. Oh, ano gagawin ko? Sinabihan ako mag-OT eh. Tsaka bakit ka kasi ba't kasi may
surprise pa. Ha? Ayan, di kayo na surprise. Surprise pa kasi. Trabaho yung tao. Next time, wag mo nang gagawin yan. Tapos masisisi pa ako po yung masama. Birthday ko, masama loob ko. Galit kayo sa akin. Pasensya ka na. Gusto ko lang naman na ma-surprise ka eh. Nung oras na yun, Colantis, may duda na rin po ako. Dahil lately parang nawala na siya ng oras sa amin. Parang nagmamadali na siyang kausap ako sa phone. Kung dati po, gagalit siya pag binababa ko na yung phone. Ngayon, baliktad na. Pero hinayaan ko lang po, baka pagod po sa trabaho. Pero lalabas po talaga ang katotohanan eh. Umamin ka na kasi. Ano yung sinasabi mo? Umamin ka na. Anong aaminin? Sino yung Rans? Palagi nag-heart sa mga pictures mo. Sino yan? Anong kapratingan yan? Nag-heart lang? Tinatanong ako sino si Rans? Ano pinagdududahan mo ba ako? Sino yan? Tigilan mo, napapagod na ako. Ibababa ko tong telepono. Bababa mo? Bakit? Gagalit si Rans? Ha? Ano bang meron si Rans? Anong meron si Rans? Ba't mo pinagtitripan si Rans? Walang kamalay-malay yung civilian, nadadamay. Talaga? Sino nga siya? Kilala mo pala eh. Hindi ka pa rin ba aamin? Ha? Wala akong aaminin. Ano ma? Elijah, ako napapagod Pagod ako sa trabaho Wala kang aaminin. Wala, kasi wala naman akong aaminin. Ano ba kasi sinasabi mo? Sabihin mo na kasi. Ayan. Yan. Sinend ko sa'yo. Diba? Nagka-holding hands kayo. My day niya yan. Alam ko, hindi mo ipopost sa Facebook mo yan. Facebook na lalaki yan. Nakalock pa yung profile, pero... Nag-edit niyan. Edit? AI yan. Ayan pa. Nagpa-ultrasound kayo? Hindi ka talaga amin? Ha? Sino yung pina-ultrasound? Makinig ka. Ano? Nandito na tayo. Pasensya ka na. Ano pasensya ka na? Anong ibig mo sabihin? Makakahanap ka din ng magmamahal sa'yo. Pasensya ka na. Totoo? Pasensya ka na. Sorry, Elijah. Hindi ba sinasabi? Buntis ka pa. Grabe ka naman sa akin. Sorry. Layo-layo ko sa'yo tapos gaganyanin mo ako. Sorry, pero alam ko hindi mo to deserve, pero pasensya ka na. Makakahanap ka din ng magmamahal sa'yo. Grabe ka sa akin. Grabe ka naman. Wala naman ako ginawa sa'yo masama. Pasensya ka na.